Hello, good morning. Nandito kami sa Binggupan. Sama ko ulit si Idol. Okay, yes, good morning, Lodi. Linggo mo. Ngayon, linggo boy. Oh, dito yung parkingan ng bike namin. Guwapo. Dami na sir. Good morning. Santayin sir. Yan sir, madama pala ka din eh. Ayan, tanan tayo mabukan. Ayan, dito pa dakay. Idol. Ito ang original na vlogger ng Yuhuu! Oh, ulin yun. Friendly ka pa, Jack, sir. Yeah. And sir. Dagang shortcut dito eh. Dito tayo na, ito shortcut to eh. Idol Mau! May t-shirt ka dito gaya mo. Uy, dati yung pagtampayan tayo ah. Woo! Hop, pagray. Kulot. Oh, lalakas nila oh. Nabitin. Oh, banat mo na yun. Distansya. Okay. Okay, Naik. Diretso ah. Okay, Naik. Okay, sama ka idol ta. Bike, bike. Jai. Dali. Harap. Na flat. A few moments later. Bike. Okay, thank you. Muna aja sir. Wan. Muna aja. Tridor? Saan? Yan po, sa may mangga po. Diba, yung akyatan po Oh. na mataas. Oh. Oh. Delikado ko na po. Scary ano? Takot na ako ah. Nakakatakot naman. Parang ayaw ko na tumuloy. Ako din. Bakit ba ngayon? Ganun uso ngayon doon? Ganun uso? Ganun uso dito? Nag-uukot sila?
Takot ako ah. Ayun. Anong pangalan nyo, Adeng? Si Yes, Ate man. mas malaki. Taga-saan kayo? Kasinggan po. Ah. Dami mga kasama po Shout out oh. Hello po! Friendly ka pa, Jack. Yeah! Hey! Na, kompleto na. Ingat po. Lods, muna ka, Jai. Sige, Abay, eh. Sige, idol. Tapos marunong ka na makita. Inayad, inayad. Yahoo! Oh, si Selwyn. Galing ni Selwyn ah. Yeah! Woohoo! Oh, si Boss Amboy. Yay! Yay! Oh, dire-diretso ah. Oh, si Kulot. Laka, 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 laka. Sabay nga to. Ah, yan ang lodi ko. Si Lods Mau. Oh, nag-ukod na si. Hihi. Selwyn oh. Madulas. Bike, bike. Ah, Sige, sige, sige. ayos. Ayos sir. Sir. Jasper. Daw misu. Suhu na agad. Nicolaut. Oh, ang dulas oh. Ang dulas. Huhu. Naggalay siya. Parang wala lang. Oh, parang wala lang. Oh, babae oh. Papa. Ngabur ka. DJ ko lang sir, di duwa tisak na. Ulan sa TV pag-jumpan dito yan. Sir. Ay, ate, ate. Laki niya ba?
Ay, dapat burns. Sakto burns na. Oh, may tugkol ka ta. Oh. Oh, jump. Okay, may jump. Ini dari situ. May tugkol ka. Oy. Oy, naunag ka daw. Oh, si Silwin ako nagtulad ah. Downhill. Atau na banget mo may nga. Ko na pa man. Game na pa na. Pinagtong dyan. Win? Amamin? This one. Ay na yan. Jasper, madulas. Ikaw yung una na ganito. Ay, ikaw ba yung nag-ano? Alaga ni Sir Mau. Hindi nakatumban lang kinabak din yung Sige, biker!
Bike, bike, bike! Go, go, go! Tayo na ako. Diretso, diretso. Oh, biker kami. Ay, babatsit ka lang kanuman ah. Okay na isa. Sabi niyo matanda na sila. Matanda na sila. Walang mata-matanda. Eh, tadi babaan niya. Generation na yan. Kaya diretso na sa niya. Sabi niya matanda sila. Diba na mamaw sila. Kuwang-kuwa, sir. Kapay kasakala naglalabay-yabas siya. Kunam na. Gato ah. Kasakala mga labay-yabas. Joke lang. Sir, nag-selfie ka mo. Nag-selfie ka mo yung nga tao. Ha? Nag-selfie ka yung nga tao. Bike, bike. Oy, nayatin nyo ah. Oy. Let's go!
Hop. Tubig tuloy. Model. Model ah. Dẻo mà nó đi tới mà. Anh đứng rồi. Tao này. Hey. Tang bodo mo dyan man. Ha, ayos lang, ayos lang. Ano mo na yung nakabakon na eh. Ano kreta na eh. Di kami hindi nung pababa. Kamu kutkut yun. Sa tibag ba ni Sir Jonathan? Kaya sir, di pababa. Wala akong alam dyan. Lagi tuturo ka din niya. Ay, so Master Madal. Ay, suma lang yun. Pababa ka. Sino pababa? Totoo po, wala po akong alam sa downhill. Kasan ito pinag-iay. Napaka-risky na laro yan, kaya ayaw ko. Ano yung bagbagan siya gayam kastamot ng net istip mo. Ay, wen, nalipat yung t-shirt mo. Bodol Master. Model Master. Kasan na ibot yung shorts ko garod kastamot. Kasi sir, jay race me jay San Jose. May nagtanong eh, sir, saan ang finish line natin? Doon ba? Hindi, doon. Doon. No. Sa baba. Sa baba. Hindi doon ang finish Ay, line. nasa. Ang kilometro nga. Grabe. Downhill. Kasan yung noktrino ka kasi datagaro yung dalig mo na datagyo mo lang ba? Labati tao mo doon. Batog dan. Batog dan. Dapat talo lang dinulog pa niya sa niya. Nga brother. Pag korbadam ka, drop. Talo nga drop. Ni quick nga eh. Na-drop. Ah, na-drop. Na-drop. Na-drop yung bike na. Ito nga bike ko, napariga data. Malas mo di makagapang din. Drop your bike challenge. Nabati na kayo yung Tagalog niya sir niya. Nag-AI. Nagyan niya. Oo, ano nga ba? Nakita ko kayo pinang tayo sir, dyan pati burn, jump tapos burn. Di ba yung sub-sub ko? Kasi yun talaga ang dapat na diskarte doon, pasub-sub. Subsab. Yung iba kasi, hinahatak yung pag-jump. Pagdating sa berm, na-overshoot na sila. So ang kailangan mo doon, pagka ganon, i-jump mo, isubsob mo yung bike, berm. Tumba siguro ay tumba. Na. Tingin mo, first time kong tirahin yun, pasok ka agad sa berm. Tinignan nyo lang, kaya alam nyo na, sir, no? Kailangan alamin mo kagad yung diskarte. Yun, ang diskarte doon, tatawin mo, pagdating sa jump, idiin mo na harap, subsob, kagat na kagad sa berm. Unlike yung iba, pag hinahatak, overshoot or masemplang ka, wala na. Sa akin kanina, tuloy-tuloy na hanggang sa baba. Papul ka, nice.
Kaya nyo lang, bumili lang kasi ganun. Okay. So mga kapadyak, dito ako sa ano, ito, I love Barangay Bantog. Hintay ko na yung mga kasama. Okay. Yan na. Ayos lang. Kulot. Ayos. Yuhuu. Joy! Enjoy. Mayat niya. Uwian na. Sarap mag-bike. Bali dalawa na yung naplatan sa amin. Dalawa. Yan o, si Boy Kulot. Bumili kami ng interior niya. Pangalawa to. Kapadyak to the rescue. Naubos na yung patches ko. A few moments later. Nagsama yung dalawang naplatan. Nag-upod pa sila.